Alright, unboxing tayo. So habang maaga pa ito ginagawa po sa office, buksan natin itong phone holder. It's a GUB 11 phone holder. Ang price niya nasa 500 pesos. Ayan siya. GUB Plus. GUB Plus 11. Pang road bike, pang mountain bike po siya. Naka-adjust siya. Ayan. So hindi siya matagtag. Kunyari nasa bike siya, hindi siya matagtag. Ito po yung nilalagay sa handlebar. So, pwede mo siyang ilak. Let's say, baba handlebar. Okay. So ilalagay mo siya. So ganyan ang lagay niya. Yan. Ito naman tigpitan to. After mo siyang i-fix kung saan mo siya gusto. So let's say so ganyan dapat yan. Ayan, ganyan yung handlebar. At gusto mo nakaano siya. Pwede pag ganyan naiikot nga pala to po nga boss. So ganyan siya. Na 360 siya. So ibig sabihin ng 360 naiikot siya, naro-rotate. Yan. So lagyan natin ng cellphone. Pag lalagyan mo siya ng cellphone, meron siyang fixed alignment kung paano mabubuksan yung so yan. Depende kung anong size ng cellphone natin. Pwede siyang ipitan. Yan. Pwede balibag mo yan. Hindi yan ito natatanggal. Mayroon ito yung handlebar. Ganyan yung handlebar. So ibig sabihin, gusto mo siya ng ganyan, pwede. Kung gusto mo siya ng vlog type, magpa-vlog type ka na widescreen. Yan. So ganyan ang dating mo. Focus natin yung camera. Yan. Widescreen yan. Ganyan widescreen. Pwede mo rin siyang luwagan. Gusto mo siya ng so kahit yung palibag mo dyan, di matatanggal yan. May fit dyan. Kasi ito, bakal. So matibay siya. Kahit bumalagbag yan. Kung mga lubak o yung tinatawag ng inig na daan, hindi ito bababa. Dahil matibay yung bakal, nakapix. Kahit saan mo gusto, 360 yan. So maganda sa pang-vlog din. Ayan. Kaya ganyan sa mga bike. Road bike, mountain bike. Ayan. Okay. Tapos ito naman natin ito. Ito kunyari maliit yung handlebar mo, dito siya nilalagay. Baka ganun yung handlebar. Narito yung handlebar. Parang siya nasikip siya na. Okay. So natanggalin mo siya ngayon lang siya. Pwede mo siyang ibalik after. So sa mga gustong bumili,
Marami nito sa Lazada. 500 plus. GUB Plus 11. Steel po siya. Steel. Iba yan. Pang matagalan na to. Pang ulanan yan. Pang cellphone, pang vlog, etc. Okay? Yan lang. Ito po yung case niya. Maganda. At sa mga gustong bumili sa Lazada, Shopee, meron. Okay? Salamat. And then, pag-good day sa inyo.